nga, so today's vlog, i-unbox natin yung gift ni Dogong na, ano nga ba? MACBOOK Air. In-order, ano to Dog? In-order niya to, di ba? Sa Apple. And then, so, inside of the paper bag, you will see a red ribbon joke. So, eto siya. Shout out kay Francis and Day. Thank you for Thank you for helping to Ayun. get this. So, ayun nga. So, here, naka-plastic siya. Isa natin. Siyempre kailangan ano tayo. So, ano to? Kasama talaga to sa ano? Pag nag-purchase ka? Hindi ko sure. Yan. So, para siyang card. Hindi ko alam kung kasama talaga pag nag-purchase ka. Ayan. So, kasama. May cute siyang maliit na Oo. Happy Baliktad birthday, yata. Dugong. TEAMDUGS eh. Okay. Etong ribbon is pakanalang ni Day at ni Francis. Thank you again. Para mag-look lang siya. Pero kapag bumili kayo, ganito lang siya. Yan. Kailangan ingatan natin. Okay. So, ganyan siya. Meron Sana siyang all. box. Ay, hindi. Meron siyang ganito. Kusyala ng Apple eh. O, di ba? May ganyan siya. Pang tier. Brand new. Brand new. Ay, sorry. So, ganyan siya. MACBOOK Air. Okay. Charan! Ano niya eh? Teka, dahan-dahan lang kasi baka mausok. Okay. Ayan. Parang alam mo yung album ng Ikakasal, no? Makapal. Ganyan siya, guys. Push up. Meron siyang, eto siya. Pakita muna natin yung accessories. Ayan yung mga accessories. So, meron siyang charger cable. Ano to? Anong ano to? Type C. Type C. Oh, Type C. Tapos itong, ano to? Manual. Ayan guys, meron siyang manual. Meron din siyang Apple sticker. Okay. Ang dalawa yung ano niya? Ano to? Adapter. Ay, dalawa yung adapter niya. Para saan to? Tingnan Guys, natin sa... hindi ko alam. i-connect mo yun. Ay, yun, although. Okay. Pang-connect pala siya doon. Nasaan siya lang eh. Alam ko na, ganyan siya, oh. Ganun, oh. Pak! Pag naalis mo na yung... Okay. So, kailangan tanggalin mo yung para siya, ito siya, pang ganun siya. May yung ganun, guys. Ganyan siya. Okay. Ganyan. Okay. So, buksan natin. Wow. Ganyan. Thank you, Dogong, sa gift mo. Sana all! Pa-surprise ni Madam Dogong. Ganyan siya kanipis. Diba? Kanipis. Ganyan siya kanipis. Tsaka, may ibang klaseng to, no? Paano kung yung inano sa pitch? Ibig sabihin sa'yo yun, hindi sa akin yun. Or ano siya? Ano ba to? Okay. Gray. Dark gray. Ganyan natin. Pakita natin ito. Bubuksan. Ang unang pagbubukas. Yan. Ay!
May ganun agad? Ano yung ganun agad? Ano yan? Diba? Sabi ko sa'yo, ang pagbubukas ha. Tapos biglang gano'n yung ano. Oo nga. Yan siya guys. Open na siya agad. Hindi mo na siya kailangan may power on. Nag-hello na siya agad. Over speaks descriptions of items on the screen and can be used to control the computer using only your keyboard. Can I skip In it? this quick start, you'll learn the location of important keys on your keyboard and important voiceover commands.